So, how's your feeling today? Excited. Wow. I'm so excited. Ganda So, hello everyone! So, nag-makeup na ang mga personnel diri sa Lagundong MPS and excited na kami no para sa unya na event. So, see you! Thank you! I love you so much! Do you wanna feel the snow? Mura na feel so okay, Twinning, kita ka rin ng vlog. Oo. Ay, wala pa. Ano saja? Ako si Guapa. Bio saja, pwede din makalunod. Nasa akong kabatang crown. Ako na pagbatang crown na kahit ngayon. Dito sa balbas ko. Okay naman siya. Hindi na lang ka na malibutang, no? Hello, Mama. Asa na po si Kuan? Elsa! Elsa! Elsa? Ah, Elsa. Si Elsa. El Salvador? Kaya nakabidyo mo, dahil ko di ay. Malimot ko. Wala na pa-picture, ma'am. Uy, basa! Wala pa si Ma'am Apple. Loh! Ah, Mary Joy! Uy, ilaw ka. Sampungin ako. Amoy pagod sa Legislation na. Sabi to, sakto ba kayo mga gusto na ginubuhin sa ano? Missing outfit natin ay. Video na. Unit, and unfortunately I will be your host for this event. Actually, I have the co-host whom I will be introducing later after the grand entrance of